Hi guys, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po andito po tayo sa Batista kung saan po tayo po ay magpa-farm visit. Ito po ang pangalan ng kanilang resort, Canos Farm Vela. Itong resort na to, pinapagawan po nila ng concrete pan kung saan po sila ay mag-aalaga ng hito. Ayan po. Papakita ko po sa inyo yung ginagawa nilang concrete pan. Ito po guys yung pinapagawin nilang concrete pan. Kasalukuyan pa lang po nilang ginagawa. Nakita nyo po dito. Hanggang dito ko po sa tiyan. Dito naman po sa kabila. Pahaba rin po dito sa kabila. Ayan guys. Kung nakita nyo si kuya, solo niya to. Nag-isa niyang gumagawa. Ayan dito naman po sa kabila. Sa kabila naman, meron na din gumagawa doon. Dalawa din po sila. Ayan. Kasalukuyan pa rin po silang gumagawa ng kanilang concrete pan. Tapos dito naman po ito po, tatlong tank po yung ginagawa nila dito. Yan. Ang diskarte po nila guys, ito po yung 100%, 50% at overflow. Ganyan po yung ginawa nila. Yan. Ngayon naman guys, punta naman po tayo sa kabilang side kasi tapos na po tayo doon. Dito naman po tayo. Ayan po. Ayan po yung mga kagamitan nila guys sa pagpapagawa ng concrete pan. Dito naman po sa side na to, patuloy pa rin po silang gumagawa. Papakita ko po. Ayan guys, dyan po yung pisto na papagawa ng concrete pan. Ayan. Nag-ukay pa lang po sila. Yan. Tinanong ko po sila kanina guys kung ilan pa yung ipapatay yung concrete pan. Is 3 daw po doon, 3. Doon sa bandang pinag-ukayan nila. Kaya sa mga gustong ano po dyan, mag-business po ng hito, huwag na po kayong magdalawang isip. Kasi po, maganda po talaga ang business na hito. Ngayon naman guys, ipapakita ko sa inyo yung mga kagamitan nila. Ito po ay hollow block. Ito naman po yung semento. Ito po ay yung Sahara. Isa din po sa pinaka-importanteng gamit po para po sa pagpapatayo ng concrete pan. Ayan yung mga tagagawa po nila. Nandun po sa likod. Yun lamang po guys, maraming salamat. Kung bago pa lang po sa aming channel, don't forget to click subscribe button, notification bell para lagi kang updated sa maraming video.